guys, ito po ang taniman ni Papa Aloy. Ito po ang dinala ng Bagyong Paeng. Ni Alejo, paano? Hindi ko. Ang daming bunga ng talong niya. Kadakal bagay ya. Ang daming bunga ng talong niya. Ni Alejo ibiya. Ang daming bunga. May malaki dun yung kunin natin. Bilisan nyo at kunin nyo. Ate, kunin mo yun ate. Kuya. Wow, ang laki. Ang lalaki o. Paano pagbabaya? Ay, dito. Ay, may Regiko. Kunin natin to. Regiko. Di kaya. Bye-bye guys. Subscribe niyo po ang YouTube channel ni Alejo Ibias. At yung account po ni Papa.